Pangkaraniwan sa buhay ng tao na kapag dumanas ng pagsubok ay halos parang pasan niya ang daigdig. Tumalapit sa'yo, humihingi ng tulong mo. Lagi ka na lang ganyan! Wala ka nang ginawa sa bahay ko! Tingin mo dyan! Nakapak ka ng bahay ko, tumayas ka dito! Eh, naalis ako! Sa'yo na tong bahay mo! Nay! Nay! Doon ka! Magsama ka ng tatay mong baliw! Sa oras na